Super exciting ang araw na ito dahil ibabalik tayo sa nagdaang panahon ng ating destination for today. Tara na at mag-time travel. Ako si Ander de Jesus Labong. Tara, sama ka. Ito ang Trip, Treat at Gimmick! Mapapa-hashtag throwback ka sa ating destination for today. Mga ka-gimmick, welcome to Las Casas, Filipinas de Acuzar. Nakakamanghang lugar na matatagpuan dito lamang sa Central Luzon. Sa dami ng mga lugar na maaaring puntahan dito sa Pilipinas, isa ito na talaga namang worth it na puntahan. Noong 2000, tinayo ito ni Jose Jerry Acuzar. Nagsimula siyang magkolekta ng bahay at ayusin yung kanyang pagmamay-aring lupain. Kung bibisitahin niyo po ito noon, ay hindi po talaga ganito yung mararatnan nyo. Kasi dati po itong farm. So, ibig sabihin na makikita nyo lamang dito noon, wala talaga mga bahay dito. Ang daan ay hindi cobblestones. Dati lamang itong damuhan na may mga puno, yung ilog at yung dagat. Iba't ibang itsura ng gusali, antigong mga kagamitan, at Mala-European ambience. Yan ay iyong makikita at mararanasan sa pagbisita sa Heritage Park na ito. Maingat daw na giniba ang mga bahay mula sa kanilang orihinal na kinakatayuan at unti-unti namang binuo muli dito sa Bataan. Ang mga makikita natin dito, bukod nga sa mga sinauna nating bahay, karamihan ng mga bahay dito ay galing din sa Central Luzon tulad ng Pampanga, Bulacan at Nueva Ecija. Sa 66 buildings na ito, 38 ang mga orihinal na bahay na nilipat dito na ang tawag ay reconstructed houses. Ang natitirang 22 na buildings naman ay magkahalong replica at archival houses. Taong 2010, nung nabuksan ito para sa atin, mayroon lamang ditong 24 na bahay. Pero ngayon, makalipas ang 8 taon, mayroon na kaming 60 gusali na ngayon ay nakatayo na rito sa Las Casas. Isa ang kasa na ito na nagmula pa sa Pampanga sa mga nailipat dito sa Heritage Park. Titinayo ang bahay na to taong 1920 at ang nagmay-ari ay si Ginoong Valentin Arastia at yung kanyang butihing may bahay na si Francisca Salgado. Yung mag-asawang Arastia na ito, yung dating may-ari ng bahay, sila lamang yung ilan sa mga tao na tumulong sa pagpapaaral sa ating dating presidente na si Ginoong Diosdado Macapagal. At that time, si Ginoong Diosdado ay nanggaling sa isang hindi pinalad na pamilya. May nakikita na mag-asawa, yung batang Diosdado, dumadaan sa harapan ng bahay na ito noon, papasok ng eskwelahan. Kaya lang napansin nila, yung batang Diosdado ay pasok ng eskwelahan, wala nang suot na tsinelas, hindi pa nakasuot ng maayos na uniforme. Kaya yung mag-asawa, nagkasundo sa pagtulong sa pagpapaaral dun sa bata. So, yun yung kwento ng bahay na to. Meron
Maraming kwento na noong nandito ang mga Japanese sa Pilipinas ay muntikan ng sunugin ang Casa Lubao. Pero may isang lalaki na nagmala superhero na pumigil dito. Sinabi nitong may magandang kalooban ang pamilyang nakatira sa bahay na ito nang manilbihan siya bilang isang driver at gardener ng halos 10 taon habang inilihim niya na siya ay isang palang sundalong Hapon. Sa iba bang bahagi ng Casa Lubao, dito mo ma-experience ang ilan sa mga libangan ng mga kabataan noong Spanish era. Yan ang ilan sa mga traditional games ng mga Pilipino noon. Tara at subukan natin ang paglalaro ng sungka. Pwede ring subukan ang kadang-kadang na talaga namang #challenging. Dito rin sa ibaba ng Casa Lubao, makikita ang registration booth para sa ilang activities na bet nyong subukan, tulad ng palo sebo at iba mga activities na bibihira na laruin ng mga Pilipino ngayon. Up next, mga ka-gimmick sa ating pagpabalik, ipagpapatuloy ang paglilibot sa Las Casas sakay ng isang balsa.